Charlie. Eto na nga po pala yung gatas na hinihintay nyo. Ang marami at ang dala mo ah. Sobra sa 1 liter yung dala mo. Ay, hindi po. Sobra lang po yan sa 500 milliliters. Ah. Ha? Isa at kalahating litro? Paano nangyari yun? Kasi Sheila may ganun. Teka, huwag mong sasagutin. Iisipin ko mag-isa. Kung ang 1 liter ay merong 1,000 milliliters, edi ang kalahati ng 1 liter ay 500 milliliters, tama? Tama. Edi, meron kang 1 liter at 500 milliliters. Di, meron kang isa't kalahating litro. Tama? O, tama na. Ngayon, mga bata, ha? Ako naman ang may tatanong sa inyo, ha? Total, liter at milliliter ang pinag-uusapan natin. Susubukan ko kayo ngayon, ha? Dali lang. Sabihin ninyo sa akin ngayon kung alin ang dapat gamitin dito. Liter o milliliter? Ito! Liter po, liter. Liter. Galing! Ito! Milliliter. Milliliter. Galing ah! Ito kaya! Liter. Liter. Galing ah! Ito! Malaki! Ayan! Milliliter po. Nakapagod kayo ah! Ito! Milliliter po. Galing ah! Pagod ah! Ito! Liter, liter. Liter. Ano? Liter, liter. Liter. Galing. Ito. Pikit mo na mata, pikit. Ito. Liter. Liter. Ang galing ah!